naman. Jollibee, o, diba? Dumayo po kami ng Dubai para sa Jollibee at KFC. Samantalang siya, sashimi na lang, nakakahiya. Asa tayo? Marco po! Yeah, it's our second or third day? Third day. Third day. Third day. Pero ngayon wala na tayong events. Pero gagala na tayo. Yeah. So for the meantime, let's check this out. Ito liwanag. Oh, pakita mo yung night. Yes. Masyala naman po. Alright. So, bye. Hindi pala video, Ay, picture pala. naka-video ko, dapat ipipicture ko. Gutom ka na? So, kada labas ng vlog ko, lagi siyang gutom. Di. Ano yan? Akala ko talagang ganyan. Lol. Di. Saan tayo pupunta? Metro. Manila. Ha? Metro, Manila. Ano yan? This is the way to somewhere out there. Ano yan? Ano yan? Saan tayo? Metro, Manila. Tingin, tingin. How much? How much? Baliktad ko rin. Ano? Ito. Magkano yan galing? 25 dirhams. Oh no. Ilang gamitan? Dalawa. Dalawa ba? Liwanag mo.
No. Haggard. Haggard ka daw. Ate girl, ubos na pera natin. Puro Marvel stuff. Yeah. Ano yan? Ano yan? Muulan? Ay, shucks, oo nga. It's raining inside Dubai Mall. Yeah. So, hanap ka ng pagkain, Day. G, ano kainin mo? Ay, ganyan lang siya. Wait na lang, video eh. Anong pagkain mo, Sagan? Makahiya naman kasi kami, okay. KFC, Jollibee. Kawawa naman. Jollibee, o diba? Dumayo po kami ng Dubai para sa Jollibee at KFC. Samantalang siya, pasashimi sa atin. Ang nakakahiya. G. Laga. Laga. Teka.